mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Rated SPG Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabik at nakakakiliting Rated SPG Top Secret. At meron na nga po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening po DJ Rocky. Hello po listeners. Ayun, magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Yumi po. Yumi, ilang taon ka na? 27. 27. Sang lupalop ka galing, Yumi? Laguna po. Laguna. Alright, Yumi, hindi na kami magpapaligoy-paligoy pa dito, ha? Paligoy-ligoy pa. Eto na, Yumi, 27. Ano ang Rated SPG Top Secret mo? Yun nga DJ Rocky. Meron akong friend na co-dancer ko din. Na meron kaming secret namin na nag-sex kami. I mean, wala nakakaalam. Yumi? Ngayon, yun nga lang DJ Rocky. Medyo kabado ako sa kanya kasi hinihingi niya sa akin yung mga lanukin ko daw yung katas niya. Yung mga medyo wild things na gusto niya. May sakal daw. Yumi, pwede mo bang ulitin yung unang binanggit mo? Kasi hindi lang masyadong malinaw yung pagkakasabi mo sa amin. Okay na po, DJ Rocky. Ayan, mas dinig na dinig ka namin ngayon. Iba yung narinig ko kanina eh. Yung may pinalulunok, ganyan. So, ano? Ayun na lang. Yung una mo munang binanggit, may kaibigan ka? Tama? Ano to ulit? Secret thing po namin na nagsisex po kami sa mga kaibigan namin. Wala po nakakaalam sa kanila. Kakahiwalay ko lang po 3 months ago sa boyfriend ko. Tapos, ito pong friend ko na nag-enter na nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. Etong tinutukoy mo ay yung Co-dancer ko po. co-dancer mo. Yumi, gusto ko lang malaman, may boyfriend na to? Ay, may girlfriend na to? Wala din po. Single din? So, parehas kayo single? Ngayon po, meron akong boyfriend. May boyfriend ka? Opo. Ilang buwan na kayo? 3 months po. 3 buwan. Pero Tas napapayag yun ka po. nitong dancer na to? Po? Napapayag ka ba nitong dancer na to? Opo. Ano yung nangyari na po sa amin? One time. Yun po yung, hindi po kasi ako sanay. Nabigla na lang ako nung may mga hampas na. Mga ganun. Gusto niya hampasin mo siya. Opo, may mga ganun. Na wild siya. Na kalikutin ko daw yung mga ang hirap. Yung labasan ng poop niya, ganun. Ano? Pati labasan ng poop? Opo, kalikutin ko daw, ganun. Ginawa mo naman. Hindi po, hindi ko kaya. Buti hindi niya pinadilaan sa'yo. May ganun ding hiling. Sandali lang ha, Yumi, pwede mo bang linawin sa amin kung magkano tong pinag-uusapan natin dito? 2,000 po. So kapalit ng 2,000 pesos, kailangan mo siyang paligayahin or kailangan mong gawin yung sinasabi niya para hindi ka na makapagbayad sa kanya? Yes po. And okay lang sa'yo yun? Pero hindi po. Opo, nagawa po namin pero hindi naman po kami nagkaroon ng rough sex. Normal lang na ligaya.
What do you mean by normal na ligaya? So meaning nagpatungan lang kayo, ganon? Opo. Ano yun, nagkiskisan, ganon? Opo. Ilang beses na kayo nagsisex? One time pa lang po. Tapos ganun na yung mga gusto niyang pagawa kagad sa'yo. Oh, eto mas malala po itong sa pangalawang hinihiling niya ngayon. Ay, ano? Lalaking ko daw po yung katas. Ganun. Yan yung tinatawag na spit or swallow. Ayun po. Dati ba, ginagawa mo na ba yan? Hindi pa po. Never po. Sa mga nagdaan mong jowa, hindi pa? Oh, hindi po. Galing po ako sa 5 years na relationship. Pero? Hindi po siya nag-work kasi kinulang po ako sa sex. Naghanap po siya ng iba. So hindi ka pumapayag before? Po. 2 beses lang po sa isang buwan ko may mangyari. 2 beses sa isang buwan. Parang pwede na yata yung ganun, no? Kung sa mga... Depende. Yung gusto ko lang malinaw. Na-mention mo kanina na meron kang boyfriend ngayon. Tapos, na-mention mo din na gusto niya ngayon, iniimbitahan May kalaro ka niya. po ako. Oo. Iba po yung kalaro ko. Iba yung kalaro mo nga. At gusto niya ngayon, yung lunukin mo yung katas. So, paano niya sinasabi? Sa personal ba ngayon? O sa chat, video call? Paano kayo nakikipag-communicate sa kanya? Patagulan po sa TG. Si Telegram siguro yung meaning din ng pangalan mo, TG, no? Pero Yumi, so doon kayo nag-uusap sa TG. Opo, Tapos- doon din po siya nagsisend sa akin ng videos niya. Ano tong sinesend ng mga videos niya? Meron po siyang nakabaliktad po siya. Tapos, nag-a-abdul siya. Tapos yung katas na lalabas nasa lo ng bibig niya, wag ganun. Alam mo, wait lang ha. Sumakit yung ulo ko. Sumakit yung ulo ko, parang nag-rides ako bigla. So, you mean, nagsisend siya sa'yo ng videos na si guy mismo, na co-dancer mo, na kalaro mo, ginagawa yung sarili niya, parang ganon? Parang may ginagawa siyang himala Yes para sa po. sarili niya, ganon? Yes po. Wow. And anong naging reaction mo every time na nagsisend siya ng ganong video? Nabibigla po ako kasi ngayon lang po ako nakakita ng gano'n na parang nag-a-acrobat. Nag-a-acrobat. Short, kung sa bagay, yung mga dancer flexible, tama? Yes po. So, nag-a-acrobat din to. Hindi po, para po siya nag-a-acrobat doon sa position niya. Hindi ko lang magets kung paano niya na sasalo yung mismong ano niya. Bali, nakataas po yung paa niya sa pader. Tapos yung ulo niya po yung pinaka, tungtong. Parang, paano ba explain yun? Basta nakaano po siya sa pader, tapos yung labasan po ng katas niya nakatutok sa bibig niya. Ganun, nakasalo. Nawindog ako dito. Hoy, TG, ginagawa mo ba yung ganun? Naku, Yumi. Alam mo, grabe tong ibinabahagi mo sa amin, ha? Hindi ka ba na-turn off sa kanya? Like, parang ayoko na kausapin to. Parang medyo exhibitionist na yung dating nito, ah. Exhibitionist eh. Nakakatakot na nga po eh. Pero Yumi, sabi mo may boyfriend ka nga ngayon. Pero bakit ka naghanap ng boyfriend hindi mo naman siya iniwan? Hindi ka naman kumalas dun sa gusto niyang mangyari sa inyo? Parang nag-e-enjoy din po ako dito sa hot conversation namin nitong isa. Tas mahal ko po yung boyfriend ko. Mahal mo, pero nag-e-enjoy ka dun sa hot conversation niyo na gano'n? Pero nakakapag-explore po ako. Ganon. Nakakapag-explore siya. Baka dati kang si Dora, gano'n. Alam mo, Yumi, no? Siyempre, 3 months na kayo ng boyfriend mo. Ang tanong namin sa'yo, kasi siyempre, di ba kamo, isang beses may nangyari sa nitong kalaro mo. Dito ba sa boyfriend mo, may nangyayari din sa inyo? Meron din po. So, paano naman yung inyo? Like, hindi ka ba nagigilty every time na mayroong nagaganap sa inyo?
Nagigilty po ako, pero andun po kasi nagkakaroon po ako ng hindi ko po alam ba't parang nag-e-enjoy ako ngayon. Wait. Teka lang, dun sa nag-e-enjoy tsaka nag-e-explore, umiinit yung ulo ko dun eh. Wait lang, Rocky ah. Teka lang, Rocky, umiinit yung ulo ko dun eh. TG, huwag kang talagang galit. Pero, para sabihin mo na mahal mo yung isang tao, hindi, eto Yumi wait lang Teka lang Yumi. Para sabihin mong mahal mo yung boyfriend mo, kung sino man yung Poncio Pilato na mahal mo na yon, pero nakikipaglaro ka sa iba, parang kalokohan naman na sabihin mong mahal mo yun kahit tanong natin sa iba di ba? Paano mo nasabing mahal mo? Tapos nag-e-explore ka? Nagawa ko na rin po siya dati na hindi ko pa alam ba't bumalik ako doon sa ganung sitwasyon na may boyfriend po ako. O nga, Tapos nakikipaglaro ang point ako. ko nga bakit mo nga nasabing mahal mo? Paano mo sige nga i-define mo sa akin yung mahal mo na nag-e-explore ka? Hindi ko po siya kayang mawala. Hindi kayang mawala yung isa. Alam ko na ang tawag dyan. Mahal niya. Hindi naman niya pinapalitan. Dinadagdagan lang niya. Diba? Parang Yumi, I think ganun yun. Yung parang di mo naman pinapalitan. At least dinadagdagan mo lang yung options mo, diba? Kumbaga, nakakaloka. Pero alam mo, Yumi, ang tanong namin sa'yo ngayon, ito, ano ang plano mo? Sa ngayon po, hindi ko po alam pa kasi may plan po ulit kami. May plan kayo, Nino? Next week? Di ka laro? Next week? Opo. Talaga, saan kayo magkikita? Somewhere po sa hotel na po. Pero po, nandun pa po ako sa stage kasi na natatakot po kasi medyo wild na po yung mga gusto niya. Yung papaluin na daw yung bot, tapos meron na pong sasakalin. Yung mga ganun. So, baka mamaya di na ako huminga ng pagkatapos. Yumi, wait lang makat lang kita dyan sa kinukwento mo na yan. Gaano kayo kadalas magkita muna ng boyfriend mo? Madalas po ako sa kanila. Sobra? Opo. Nakalusot lang po ako nung araw na yun. So, anong excuse mo if ever na magkikita kayo nitong kalaro mo? Hindi ko pa po alam. Mag-iisip pa po ng reason. Sabihin mo mag-acrobat ka din. Diba? Mag-acrobat ako ngayon. Meron akong kasama makikipag-acrobat sa akin. Ganun. Tapos try mo din yung parang, magko-contortionist ako ngayon. Pero eto, Yumi, bakit hindi mo subukan na gawin yung mga wild things na parang na-enjoy mo, thrill dun sa isa? Hindi mo ba naisip na parang, sa boyfriend ko na lang gagawin to, imbes na dun sa isa, total, nakuha ko naman na yung 2,000 na utang ko, parang, parang bayad naman na ako ganun. Magkaiba po kasi sila yung sa boyfriend ko po kasi. Sweet with love, ganun po. Doon po sa isa kasi, yung pagiging wild niya yung laro lang po talaga literal. Bakit di ka pumunta sa zoo? Ganun. Ako, Rax, tigil-tigil. Ay, naku. Ako'y naibad na dito, Rocky, talaga. Naku, TG! Pinipigilan mo lang talaga, Rocky. Talaga, TG, na-high blood ka na. Naku, TG, baka mamay maglosarot ka yun. Alam mo, Yumi, gusto mong real talk, Yumi? Sige nga, TG, Yes, bigyan mo. Yumi, okay lang sa'yo yun? Nagpapaalam lang ako sa'yo, bibitawan ko lang to, Yumi. Ayan kasi Yumi, etong si TG, alam mo, nandito sa programa ko para bigyan kayo ng magandang pag-iisip o malinaw na pag-iisip nang sa gayon ay tumuwid ang inyong mga daan at hindi na kayo mag-acrobat. TG, laban mo na yan. Yumi, sinabi mo na nag-e-explore ka pero may mahal kang tao, di ba? And alam mo, ang nakaka-high blood lang dun, Yumi. Sinabi mo na mahal mo yung tao pero nakikipag-sex ka sa iba. May plano ka na naman. Alam mo anong tawag sa'yo, Yumi? Po. Gusto mo malaman? Sige po. Malandi ka. Opo. Alam mo yun? Alam mo yun sa sarili mo?
Parang nagkakaroon po kasi ako ng parang nagre-revenge dahil niloko po ako. Tapos yung walang kalaman-laman na lalaki na totoo sa'yo, dun mo babawi. Yumi. Hello po. Ganun ba yon? Ganun ba yung masaya ba yon kapag nakabawi ka dun sa ibang tao na walang kaalam-alam, mahal ka, pumupunta ka doon, normal lang lahat, kumakain ka doon, nag-uusap kayo doon sa bahay niya nung sabi mong mahal na tao, tapos paglabas mo doon sa bahay na yun, gusto mo na makipag-usap doon kay exhibitionist na lumulunok ng kanyang sarili niyang... Tama ba yun? Mali po. Sana Yumi, tingin ko lang na kung gusto mo pala mag-explore, huwag kang magkuha ng responsibilidad. Huwag kang makipagrelasyon. Kasi kuwawa lang din, and sinabi mo kanina, narinig ko, na bumabawi ka lang dahil naloko ka. Hindi rin tama na gumawa ka ng mali kasi nagawang ka ng mali. Tapos yung ginagawa mo pang mali, yung lumandi. Ganon na kayo katagal ulit, Yumi, yung mas nauna sabi niya kanina, natandaan ko, mas nauna yung boyfriend niyang mahal na mahal niya daw, tapos nakilala niya to. 3 months. So bago-bago lang to si exhibitionist, no? Si exhibitionist po, matagal ko na po siyang Kilala. kaibigan din. Apo. Si boyfriend 3 months, pero matagal nang kilala itong si exhibitionist or acrobat. Sana kung mahal mo pala, hindi mo na hindi ka na nagbigay ng oras dun kay exhibitionist. Pero eto Yumi, may balak ka bang makipag-iwalay dito sa boyfriend mo para maging fair ka naman? Ang iiwanan ko po yung kalaro ko. Ayun. So, pupush mo pa ba na makipagkita sa kanya next week? Di na po siguro. Pa po kayo. Contemplate. Nakausap ko po siya eh. Ano? Hindi ko po alam paano ko siya ida-down. Ay, pero wala na kayong pag-uusap tungkol sa pera? Wala na po. Hindi ka naman natatakot, Majontis. Nag-ano po siya eh. Naglagamit po ng proteksyon. Opo. Sumusupot pa. Oh. Alam mo, Yumi, kung titignan kasi natin yung senaryo, wala namang masama kahit mangilala ka ng maraming lalaki. 'Di ba? Sarili mo yan body mo yan, decision mo yan, choice mo yan. Pero yung para may natatapakan ka ng tao, buti na lang, hindi niya pa nahuhuli, hindi niya pa nalalaman. Yun ang mali. Para masabi mo lang na nakakabawi ka, nagiging okay ka, nagiging masaya ka dahil nga nakakabawi ka sa ibang tao, dahil nga naloko ka rin. Hindi yun yung sagot Katulad ng sinabi ko kanina, hindi sagot yung mali na gagawin mo dun sa maling ginawa sa'yo. Walang matatapos, paulit-ulit lang yan. Kung hanap mo saya dahil nga gustong-gusto mo yung mga ganon, yung mag-explore, pagulong-gulong kayo, sabit-sabit kayo, di ba? Madali lang yun Pero lagi mo tatandaan to, Yumi, mas masaya gumawa ng ganon kung wala kang tinatapakan tao, wala kang karelasyon. Enjoyin mo yung sarili mo nang single ka lang. Kaya nga, pwede ka maging single Kasi naman may karelasyon ka na pagulong-gulong kayo, bukas makikita mo yung lalaki, kikitain mo, normal ka ulit. 'Di ba? Opo. Pinalunok ka niya ng katas niya, tapos sasabihin, kikis mo yung isang lalaki. Hindi pa daw lumulunok. Kung lulunukin niya nga next week kung tutuloy niya yun 'Di ba? Kung hindi ka makikinig sa amin, may choice ka Kung lulunukin mo yung katas next week, tapos ikikis mo yung lalaki next week. Ay, ano na lang? May bakas. Diba? May bakas ng katas. Tama po. Hindi, Yumi, hindi ka namin inaaway o Gusto lang namin maliwanagan ka lang, di ba? Baka kasi inisip ni Yumi yung pag-inom niya ng katas,
vitamins yun. Para mas lalong lumakas yung resistensya niya. Pero sa akin, Yumi, nagsisex dream ba kayo ng boyfriend mo? Oo daw, kanina sabi niya. Ganun, ba't ayaw mong yayain siya ng ganun ka-wild? Ikaw mag-initiate. Sweet daw. Tama Sweet ba, lang? Yumi? Sweet lang kayo, no? Opo, wait lang po. Pati po yung sa amin po nung kalaro ko, one time pa lang po. Pwede ko po siyang i-discontinue pa. Oh. Makinig ka dito kay TG kasi alam mo, tagapagtanggol talaga to ng mga naaaping puso. Ayaw nito na merong mga nadedehadong mga tao. Tsaka gusto rin niya na mapabuti ka, 'di ba? Yes po. Kaya Yumi, maganda, mapakinggan mo talaga at maisa puso mo yung nasabi dito ni TG. TG, ano pa bang masasabi mo kay Yumi, alam mo, kung alam mong hindi ka na-respeto dati dahil niloko ka, respetuhin mo yung sarili mo ngayon bilang babae. Kasi at the end of the day, Yumi, ikaw ang lugi. Babae ka eh. Labas-pasok man ng mga lalaki sa'yo, Yumi, eto real talking kita, labas-pasok man, hindi mapupudpud yung kanilang mga talong, di ba? Pero yung sa'yo, di ba? Baka malumuwag. Yes, hindi naman sa luluwag, pero Yumi, alam natin yan. At the end of the day, babae ka. Hindi sa binababae lang natin, pero babae ka eh. Di ba? Yes po. Dapat alam mo rin yung worth mo. Yun. Masarap talaga subukan yung mga kakaiba. Oo naman, lalo na kapag may nag-acrobat. Parang libreng show yun, no? Sinong hindi mag-e-enjoy. Sinong hindi mag-e-enjoy. Pero mas masarap nga ginagawa yun sa taong mahal mo na nagiging patas ka at naging patas din sa'yo, diba? Wala ka natatapakang tao. O kung kaya single ka, gawin mo yun. Pagulong-gulong ka dyan. Alam mo si Conyo Bicolano, nag-comment dito sa TikTok live. Sabi, tama, usap tayo, Yumi. To, dumagdag ka pa, Conyo Bicolano. Yumi, anong gagawin mo na sa susunod? Pwede bang marinig namin kung anong plano mo sa mga susunod na araw? Possible po, cancel ko po yan. Siguro po nalito lang ako dun sa worth ko. Question ko yung sarili ko nung hindi ko naramdaman dun sa past ko na yung disrespect po yung madalas ko na sa kanya dahil sa pakikipag-chat sa ibang babae. Hindi ko po maramdaman na enough ako. So, yun yung sagot mo, manloko ka rin. Mali po ako na naging desisyon. Alam mo naman, di ba yung pakiramdam na niloko? Opo. Ba't ka nagtatanga-tangahan na ginagawa mo ngayon? Hindi ko rin po alam. Parang hindi ko po ma-feel before yung sarili ko. Ngayon ko lang Wait. Hindi pwedeng hindi mo alam. Alam mo yun. Pero siguro, nandun ka lang sa part ng buhay mo ngayon na nag-e-enjoy ka at sinasabi mo nga nag-e-explore ka lang. Di ba? Na nakakatapa ka na ng tao. Uy, may nagyaya na dito. Sabi, tara Yumi, tayo na lang mag-set. Diba kasi kung hindi ka aware or hindi mo nararamdaman yung pwedeng maramdaman ng iba, kalokohan yun. Walang gumagawa ng kalokohan na hindi nila alam. Alam mo pero nag-e-enjoy ka kasi nandun ka sa point ng buhay mo, ng sarili mo, na yung libido mo, katulad ng sinabi natin kanina, ay nandoon kay acrobatic, kay exhibitionist. Wala dun sa tao mong mahal mo. Ngayon, Yumi, ito lang yan. Kung hindi mo mapigilan, dikitan yung lalaking kakaiba at sumasabit-sabit at nagpapakatas ng kakaiba sa'yo, siguro mas mabuting iwanan mo na lang yung lalaking minamahal mong sinasabi mo. Sabi niya, stop niya na raw si acrobatic. Tama ba, Yumi? Yes po. Ayan. Sure kang hindi mo susubukan, ha?
Hindi po. Hindi ko kaya. Naiisip ko pala, hindi ko po kasi alam yung lasa nun. So, sure ka na? Yes po. Sure ka na na bibitawan mo na? Opo. Actually, ngayon po yung message ko na siya. Yan. Hindi maganda, di ba? Maganda. Alam mo, in fairness naman dito kay TJ, lumabas talaga yung pagiging pagiging lolo. Alam mo, gusto lang mapabuti talaga ni TJ yung magiging desisyon mo sa buhay. Tsaka, kami naman na-appreciate namin ang iyong pagbabahagi ng iyong rated SPG top secret dito sa amin, ha. Alam mo, naloka nga kami, nawindang kami na pwede pala yung ganun, 2,000 piso, kabayaran, lunukin mo lang. Next time siguro pwede mong paakyatin. Siguro mga 20,000. Ay, charot lang with Darot. Pero, eto na lang siguro, Yumi. Kung nararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong puso na ang taong mahal mo ay yung boyfriend mo at ayaw mo naman siyang masaktan, piliin mo siya. At huwag ka nang tumikim pa ng iba, kahit lumunok pa ng iba, at gumawa ng paraan na pwede niyang ikasakit. Okay, Yumi? Yes po, DJ Rafi. Ayun. Ang sarap naman pakinggan ng sweet voice mo. Ano bang sinasabi niya sa'yo? Like, sakalin mo ko, ganon? Ganun na po. Sabihin mo din kasi sa boyfriend mo, o minsan nga sabihin mo nga sa akin, kanino ka lang, ganon. Kanino ka lang, ganun. Sa'yo lang ako, Yumi, ganun. Para naman may exciting, may thrill. Turuan mo din yung boyfriend mo nang sa gayon, lumabas din yung pagiging wilder versions of yourselves, 'di ba? Para maging exciting yung hinahanap mo sa iba, matagpuan mo dun sa partner mo kasi it's an open communication na dapat meron yung isang relationship. Pag wala yun, eventually, everything will fall apart. The relationship will fall apart. So, it's the open communication that will build your relationship more strong. Okay? Yes, DJ Rocky. Okay. Sige nga, sabihin mo nga, kanino ka lang. Kanino ka lang? Grabe ka, Yumi. Ang sweet ng voice mo. Kahit sinong lalaki, I guess. Ooh, sasaya talaga. Anyway, Yumi, meron ka pa bang gustong mensaheng ibahagi sa amin? Wala na po. Thank you po sa pagpayo sa akin. Si yun? Si TG yun. Si TG yun. Yes po. Thank you ka kay TG. Thank you po. Huwag ka nang magalit. Hindi ako galit, Yumi. Kumbaga, mahalin mo kasi yung sarili mo. Kasi alam mo, lahat ng babae deserve mahalin ng totoo. At sobra-sobra. Yes. And kung naloloko man kayo, siguro may mga tao lang din talaga na hindi nakita yung worth ninyo. And darating yung time na may taong makakakita ng worth mo, Yumi. And papakita niya rin sa'yo kung gaano siya kagaling sa kama. Yes, papakita niya din kung ano yung worth it na sinasabi niya. Yes. Kasi it's giant. And kapag giant ka nun, biglang, hindi ka na talaga makakasigaw kasi machuchoke ka. Ganon. Ay nako, Yumi, thank you so much. Goodbye and good night. TG, kailangan mo ba ng gamot ngayon? Hindi naman, Rak. Pero tama yung sinabi mo, Rocky, kanina, no? Na dapat siya rin. Kung hindi niya nakikita dun sa lalaki na ganun ka-wild, siya lang mag-initiate. Oo, daling sabihin nun eh. Baka next time pwede ka naman magsuot ng yung tipong wala kang damit sa lahat, Oo. diba? Pero yung mukha mo lang yung nakabalot ng tissue, yung mga Baka kasi ganon. hindi niya rin kasi pinapakita na wild siya dun sa boyfriend niya. Alam mo minsan ang pinakamagandang introduction para malaman ng jowa mo na wild ka or ng partner mo na wild ka. Alam mo kung ano? Paano? Inuman. Pero tamang inom lang Kasi at some point may excuse ka eh. Hindi, alak yun. So it means kapag nagaya ang babae ng inuman, ibig sabihin may balak talaga. I think so. Hindi na ako magpapa-hipokrita. Parang may time. Na parang
pag in-heat ka, aso lang. Diba, parang pag aso ka, parang at some point, diba, parang, pag hindi mo nakikita na yung partner mo, parang willing kang bastusin. Alam mo yung willing kang parang i-wild. Kasi may ganun yung parang sa sobrang nire-respeto ka ng partner mo, hindi ka talaga niya i-wild. Gets mo? Tama. Di ba yung parang sa sobrang mahal ka niya, sa sobrang nire-respeto ka niya, di ka niya i-wild. Kaya gets ko yung caller natin na parang sweet kasi siya eh. Kasi nga nire-respeto siya, minamahal siya ng totoo. Diba? So ngayon, yung babae, syempre naghahanap ng parang wild. Tapos minsan matatagpuan niya yun sa ibang tao. Diba? Although, hindi yun excuse, diba? Tama. So, ang gagawin mo, dapat pag nandun ka sa point na parang gusto ko ng wild, diba? Kasi ako parang feeling ko may gusto kong ma-explore kasi narinig mo dun sa kaibigan mo nung nagkwentuhan kayo na parang, alam mo, tinry nga namin yung helicopter, yung mga ganun. Parang, diba, ikaw din ako curious ka or may napanood ka. May ganon. So, ngayon, ang mangyayari dyan, unti-unti mo sabihin doon sa partner mo na gusto mo. Tapos minsan sisimulan mo yan doon sa mga painom-inom ninyo hanggang sa parang eventually biglang yun, nandun na kayo sa isang posisyon na parang, uy, ang saya pala nun. So parang dahil sa ginawa mo sa kanya, may isip niya na pwede rin palang gawin sa'yo. Gets mo? So parang dahil ginawa mo sa kanya, doon sa partner mo, parang ibig sabihin, pumapayag ka din na gawin sa'yo. Or minsan, pwede mong i-verbalize eh. Gawin mo din sa akin to. Tsaka lalo na pag matagal na kayo mag-partner, nasasabi nyo na talaga yung mga bagay na, ayoko dyan, ano kayo yung mga ganon, diba? Sobrang, alam mo na kung saan yung kilite, alam mo kung saan yung mabahong parte, yung mga ganon. Lahat na, parang halos lahat nakakabisado mo. At ito po ay nanggagaling sa may asawang tao. Tama. Okay? At lahat ng bagay na yun ay magandang ginagawa kapag kayo ay nabasbasan. Diba? Hindi yung babasbasan nyo ng sarili nyo na hindi talaga tunay na basbas. Yan. So yun lang. Ikaw ba? Ano masabi mo? Sa akin dun sa senaryo ni Yumi, kaya rin siya gumusto doon sa nagka-boyfriend siya kasi gusto niya talaga mahalin ng totoo. Gusto niya rin na may katuwang na totoo. Si boyfriend yun. Si boyfriend yun. Pero kapag sa sex naman kasi, si exhibitionist yun. Wait lang parang don't tell me parang kayo, you are wired to be that way May ganun ba kayo? May ganun pero hindi mo naman, dapat kung gusto mong gumawa ng ganun, wala kang sasagasaan na tao, wala kang tatapakan na tao. So hiwalay kung hiwalay. Hiwalay kung hiwalay. Diba? Pero may mga gumagawa ng ganun. Hindi naman kami magmamalinis. May mga gumagawa ng ganun. Pero hindi rin maganda kasi. Na multiple partners. Yes. Na kahit walang emotional partner. Kapag hindi na kayo okay ni exhibitionist, pupunta ka dun sa boyfriend mo dahil gusto mo ng sweet lang. Diba? Pag hindi kayo okay ni sweet gusto mo boyfriend spicy. Punta ka dun sa isa. O dun sa spicy with acrobatics. Sabi nga, diba, mahirap mamangka sa dalawang ilog. Ay, oo naman. Tsaka, ang hirap magkaroon ng sakit sa panahon ngayon, Hello? At nakukuha yung sakit na yun, yung tinutukoy nating sakit na wag na tayong magbigay ng kahit ano pang kung ano dyan dahil gets naman ninyo yun. Nakukuha yun from having multiple partners. Bed partners. So, in order for you to prevent it happening from you, you have to stick to one. Stick to one lang. Tsaka bilang babae, mahalin niya yung sarili niya. Yun lang. Respetuhin niya. And it applies to both genders. Yes. Sa lahat ng genders. Hindi lang sa babae, sa lalaki. Yes. Lahat. And nakakaasar din yung acrobatic na yun, Kumbaga alam niya may jowa yung babae, tapos ang mga kapag-handle kasi yung babae. Well, oo, in the very first place, yung babae yun. Kumbaga nasa kanya yung decision making. Pero naaasar din ako dun sa lalaki. Hindi mo maiwasan na maasar din ako. Kasi, bakit? Diba? Sana bro code na lang din. Diba? Ang lalaki kasi, hanggat may pagkakataon yan maka-isa, iisa yan. Sabagay. Hanggat, alam mo, kung nagbibigay ang motibo ang babae, kung may prutas na hinain sa'yo, hindi mo kakagatin mo. Sabagay, pag naglabas talaga ng motibo, ipapakita na yung embutido. Yun, di ba?
totoo yan. So, may control doon sa senaryo na yon si Yumi. Kaya nga, I hope talaga totohanin ni Yumi yung sinasabi niya na next week hindi na siya makikipagkita. I hope. Well, pag-pray na lang natin na hindi siya maging Dora the Explorer. Nasa huli din ang pagsisisi. Ay, oo naman. Tsaka bata pa noon, 27. Anyway, mga kabisyo, sana maraming natutunan ang mga gaya ninyong nakikinig sa ganitong oras. At sana naman din, kabisyo, ay kung gawain nyo yung ginagawa ng ating top secret sharer, ay na may natutunan din kayo. Nagkaroon kayo ng change of heart and change of mind na wag nang makipagkita. Ipagpatuloy ang pakikipagkita mamayang gabi o bukas o kung kailan mo. Kung mamimili na lang din kayo ng matinong tao, alam mo si Boy Pindot, matino yun. Yun na lang. Binenta ka na naman, Boy Pindot, no? Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok at pasalamatan natin once again ang ating TG Muntirdi na advisor ngayong gabi. First night pa lang, lusartan na. Ang katapat. Uy, TG, parang feeling ko bagay ka sa ganitong oras. Pwede ba samahan mo na lang kaya ako tuwing ganitong gabi, no? Baka mamatay ako dito. Angat yung dugo ko. Well, isihan mo muna sa umpisa para hindi ka masyadong ma-high blood agad. Tanungin natin yung mga manonood kapag ni-request nila, pupunta ako. Pero feeling ko naman, ako na lang magre-request. Mag-absent ako next week para de joke lang. De. Feeling ko, you are needed here. Kasi alam mo, okay din naman na may TG na tulad mo na makapagbibigay ng talagang galit. TG as in talagang galit. Galing mo dun sa talagang galit. Talagang galit, ganon. At TG as in tamang guidance. Tamang guidance. Ay, pwede ka pala maging guidance counselor. Ay nako. Anyway, kami po ay magpapaalam na nakapiling ang Basa Princess DJ Rakitera at ang ating special na bisita ngayong gabi na sana gabi-gabihin niya na dumadalaw talaga siya dito, no? TG Muntirdi, na ang ibig sabihin pala ng TG, tamang guidance. Or pwede rin naman pag ayun na nakikita ko ng mga ugat niya, tamang galit. Yan. Charot to with Harot. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1